PhilHealth mo. Hey guys! Welcome back to another vlog! And today, lalabas tayo. Pupunta tayong Urdaneta kasi papacheck natin si Maxi and magpapa-deworm si Sassy. Basta madaming gagawin para sa mga dogs na to. And ipapaayos na rin natin tong phone natin para hindi ako laging tumitingin dito sa screen. Kasi, basta sira na yung LCD niya. So, let's go sa go! The lipstick on my lips pala guys is the vegan 12-hour liquid lipstick and currently na nire-review ko yung longevity niya. So, yan yung nilagay ko. And yung shade na suot ko ngayon is the shade Go Bear. Yan, parang natural look lang siya. And my shade is from Shopee. Maxi! Mga pasaway! Ayaw makulong. Balik kami sa vet. Yan sa vet station. Ayaw nilang makulong. Saan natin sila iiwan? Magstay si Roy sa sasakyan. Hey guys, so dito na kami sa bahay and currently I'm still reviewing yung lipstick, yung liquid matte lipstick dito sa bibig natin and medyo napagod tayo. Wala kami napala sa Urdaneta. Wala yung vet ng mga aso, lalaban daw kasing barangay official. Kaya wala siya. So yun lang yung ginawa namin. Tapos mapapais ko nga sana tong phone ko, diba? Kaso wala yung gusto ko na ang tawag nito? Na pyesa. So yun. Itatry ko na lang siyang dalhin mismo sa Sony talaga para sakto talaga yung ilalagay nila na gamit. Good morning guys! Welcome back to another vlog! So pagigising ko lang guys, natulog ako ng past 2 AM and kasi nag-edit ako, tapos nagkantay ako ng call nila sa hospital kung kailangan ko pang bumalik kasi nga may kailangan akong balikan if ever. Pero wala. Natulog daw yung pasyente nang natulog. May sakit ng lalamunan ko guys. Kung naririnig nyo, iba yung boses ko, diba? Sakit ng dito sa ilong. Alam mo yung parang may sipon ka na buo na hindi lumalabas na parang lalag natin. Kasi ang sakit ng lalamunan ko talaga. Ay, nako. Nauna pa akong nagising kaysa sa alarm ko. Ano ba yan? Magluluto ako guys ng chicken skinless longganisa. In-order ko to sa ka-work ko. Yung nasa laundry namin. Kasi, wala lang. Gusto ko, namimiss kong kumain ng skinless longganisa. So, magluluto tayo ng mga ilang piraso kaya. Mga 7 pieces. Para pang breakfast ko na, tsaka babaunin ko later para may food ako sa hospital. Guys, yung ating skinless longganisa. Cooking na siya. While waiting sa ating longganisa, guys, skinless longganisa, mag-aano muna ako. Mag-slice muna ako ng tomatoes. Kasi gusto ko yung longganisa or yung skinless na kahit anong longganisa, skinless or yung hindi. Gusto ko na nasasawsaw siya sa kamatis. So, maghihimay lang tayo ng kamatis. Mag-slice. Ang dry talaga ng lalamunan ko, guys. Gusto ko pa man din sanang mag-coffee kasi perfect kung ganitong breakfast for coffee. Kaso, mas lang magdadry yung lalamunan ko. Kaya, wag na lang. Siguro ito sa kakapuyat ko. Kasi, nitong past few days, madaling araw na kasi ako nakakatulog. Kaya, ganun. Ito na guys yung niluto natin kanina, skinless longganisa, egg, tapos nagluto ako ng extra na siomai. Medyo nangitim na siya kasi yung pinaglutuan niyan, may mga sugar gunner yung skinless, and then our tomato, ayan. And I'm currently watching, who's that? Say Choco, ayan. Bongga! Hey guys, so mag-workout tayo, nakapang-workout na tayo. Hindi na ako nag-rubber shoes, tsaka hindi na ako nag-sports bra kasi hindi ako mag-jog or hindi ako
basta. Yung mga stationary workout lang na, kaya lang mas maganda kasi sana yung may support yung boobs, but anyway, mainit! So, mag-workout tayo while waiting for the call ng hospital daw ako makaalis kasi may inaabangan ako na call from the hospital. So, let's start working out. Kusog ka! Maxi! Maxi! Ni Maximot! Papansin! We are done with the workout, guys. And yun, medyo nahirapan tayo. Sakit sa tiyan. Kain pa more, Mia. Kain pa more. Guys, gagawa tayo ng lunch natin. Magluluto tayo kasi anong oras na? 1:00 na. Hindi pa pala ako nagla-lunch. So, we're gonna cook paradibud. Yan. Gusto ko ng gulay. Kasi, sa mga tagal ko naman nang hindi kumakain ng meat. Parang fish and gulay lang. Parang, magto 2 weeks na din. Tagal na, no? Matagal na yun para sa akin, guys. Kasi, lagi talaga ako kumakain ng may meat. So, magluluto ulit tayo ng gulay ngayon. Yun yung classic Ilocano dish. So, kailangan natin ng kamote. Ayan. Kamote, gabi, yan. Okay lang. Tapos, maganda nga sana kung may patani. Tapos, ang isasahog natin, guys, yung ito na yellow pin. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng bulaklak ng kalabasa at saka bunga ng malunggay. Yung mga bulaklak ng kalabasa, guys, ang ginagawa ko kapag hindi pa siya naluluto agad. Like, for example, nagpalengke ako ngayon. Tapos, balak ko pa siyang lutuin after 3 days or feeling ko hindi ko siya maluluto after ng palengke. Eh, syempre, malalantayan. Ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa freezer para hindi siya malanta. Para, pag itoto mo siya, maganda pa din. So, kailangan lang natin ng ganyan. Ang kalkaligid pa ata, na-perde siguro. Kek mo yan? Dapil health mo. Nagdapil health mo, mabali mo ka nun. Kano naka-ornong ka pang kabaong. Damat te pata, swero ang kantolot tanan ng takik. Swero sa pilang mo ni Maxidi mo. Haan, di pinang ko data tigluta. Adadya ay barbaro, ang pinalukatan. Hana na ang balak ko. Dapay macroceptican ko IV catheter. IV cannula. Ito na, guys, nagmix-mix lang yung sibuyas. Wow, may hindi pa na-slice. Sibuyas, yung kamote, tapos kamatis. Tapos slice pa natin to pala. Hindi pa na-slice. Tapos, papakuluan lang natin siya. Lalagay na rin pala natin yung guys. Yung sahog para talagang while boiling yan, lumambot lahat. Gusto ko kasi yung parang durug-durug na yung mga yan. Tapos, yun yung my gosh. Ganyan. Para talagang yung lasa niya lumabas na. Lagyan ko rin to ng talong, guys. Kahit di naman ako kumakain ng talong pag ganito. Kasi makati siya. Yun. So, pakain natin sa aso. Yung mga aso namin, gusto nilang kumain ng gulay kapag nagunting-gunting siya. Yung parang hindi nila nadidistinguish na gulay. Pero, kung buo yan na gulay, ay di nila kakainin yan. Gusto lang nila, guys, karne. Tapos ayaw nila ng dog food. Kanin, tsaka karne. Kaya lagi kaming may adobo na chicken sa ref. Kasi bumibili si Jonah ng chicken, tas ina-adobo niya. Tapos, yun na yung niluluto namin. Para ready to serve. Ganun. Lalo na kapag may duty kasi ako, hindi ko na maharap pa na magluto-luto ng food nila. Eh, hindi ko makain ng dog food yung mga yan. Lalagay na natin, guys, yung sabong ko na ko. Yung bulaklak ng kalabasa, tsaka yung bunga ng
malunggay. Kasi luto na yung, medyo luto na yung talong. So, sakto yan. Pag naluto na din to, luto na yung ating lahat ng gulay. Kunti lang yung sabaw niya. Kunti lang yung sabaw niya. Jesami mucho. Ano bang gusto mo? Yung malapot-lapot o yung masabaw-sabaw? So, yung mga taga-Canada po, no? Baby girls po, no? Mamimiss mo kaya to. Sobrang init talaga, guys. So, kailangan natin ng juice. Kumajesa. Kaya ng sugar na naman. Sayang yung workout. Ano na lang. Maligo na lang tayo after. Gagamitin ko yung ano, guys. Yung pink contouring bleach. Kasi yun, pag magbe-bleach ka ng ganon, tsaka yung bleach ng Queen Bean sa mukha, ang lamig. Sobrang lamig. So, mamaya, pag maliligo ko, gagamitin ko yun para ma-refresh yung katawan natin kahit mainit. Maxi! Kain na tayo, guys. Taas paa with sili. Yum! Yum na yum yum. Sabi na naman ni Maxi. Kontrabida talaga tong Maxi na to. Yummers. Ay! Nahulog na naman kayo, mga beshi. Hey guys, kagigising ko lang. It's already 4:30 p.m. Pupunta sana ako dapat sa dentist kanina, kaya naligo na ako and all that ish after kong kumain ka. So, tumawag sila, nag-text yung head nurse namin sa hospital and yeah, I need to stand by. Ano ba itong hirap ng ganito? Ay, nako. Talaga. Listen to my heartbeat beat.